Then after that, parang isa-isa nawala yung mga tao. Then on the Middle Bronze Age, pag sinabi natin Middle Bronze Age, that time is mga 2,000 years before Christ, so something like 4,000 years from now, nagkaroon ulit ng settlement, at saka nag-build sila ng malalaking cities. Then from that time onwards hanggang ngayon, parang andyan na palagi yung settlement sa lugar na yun. That's why it is one of the oldest continuous and inhabited settlement on Earth. Good morning dito sa Israel, magandang hapon sa Pilipinas. Ngayon po, ituturo namin kayo papuntang Ako, tinawag tong Ako kasi hindi ikaw. Para sa konting kalaman, bibigyan namin yan ng trivia. Dali. Before 400 BC daw, meron na daw nakatira dito. Oh. Yung pinakaunang settlement halos. Oh. Tapos, after 1 century, nawala daw lahat. Kasi nagkaroon ng pandemya. Oh. Kaya Anong pandemya? COVID-19. Dali lang. Gawa. After that, nagsibalikan sila after ng 100 taon ulit. Oh. Kasi mga isda bumalik na rin. So, Oh? kung ano man yung mga Bakit? Nawapati isda? Nawala? Oo. Kung ano man yung mga nakikita nyong building dito, hindi amin to. Sa kanila yan. Napakagandang. Ganda, no? Ito, oh. Ito, serious na to. Oh. Paalam na yan. Ano ba sasabihin ko dapat? Ano sabihin mo? Isa to sa lugar na civilized. I mean, parang dito open lahat yung beliefs. Dito, kahit nung una, pangalawang siglo, pangatlong siglo, may mga Christians na dito. Oh, correct. May mga Muslim. And May Orthodox. mga Jews. Orthodox. May mga Bahayans na mga. Anong Bahayan? Hindi ko rin alam yung actually, narinig ko lang yun dito, yung Bahayans na religion. Para siyang, hindi naman siya cult, parang religious belief din siya. Meron sa mga followers, pero hindi siya kasing open wide-wided kagaya ng mga Christian o mga Muslim. So mamaya, Pakita nyo. pupunta daw kami doon. Ipapakita niyo. Pupuntahan Parang natin yung hinihingal ka na. Giniginaw ako. Pupuntahan natin yung libingan ng leader nila. Sacred din doon. Oh? Oo. Hindi pwedeng pumasok ang naka-short. Buti na lang, nagpapayabaan ko. Hindi pwedeng pumasok ang naka-two-piece. Oh, may walang nalaman yun, oh. Yes, napakaganda doon. Para siyang Ah, garden. Kaya second tinawag time. siyang bahay garden sa Ako. Kasi Ah. garden siya bago ka makarating sa dulo doon sa libingan. Talaga? Oo. Joke lang yan. Oo, yun. Ito yun. Mamaya makikita nyo. Napakaganda doon. Ganda yung setup ng lugar. Talaga? Mga bulaklak. Wow. Tapos hindi ka pa napuntahan yung libingan mismo kasi nung time na pumunta ako, inaayos yun, ayaw nila magpapasok. Ngayon, okay na. Kasi sacred din yun. Madali sa picture. Mamaya, babalik kami, ha? Tutuloy namin yun. Mamaya. All building. Sabi, kung hindi ka pataas, malamang pababa ka. Ito pala yung Paris eh. Ang bonjour. Ang bonjour. Tuloy natin yung mga kwento. Continuation. Pakita Ng aming mo itong story. mga to.
Okay. Yung mga bahay na yan, mga bago na lang yan, mga settlements. Pero ito, ang mga to, ito mga hindi naman siya masasabi na pagkalipas ng ilang siglo ganun. Pero itong mga to, dati nang nakalagay yan, bago pa. Parang laki ng Itong mga bakod na to, no? settlements na to. Ba't ganyan kalaki ang bakod nila? Support din to sa mga yung mga alon. invader, parang ganun. Pirates. Kung ano man. Oh, very historical tong place na to kasi isa to sa pinakamatagal nga na settlement dito. Ito pa na old Continuous- city, no? Continuous settlement ang nangyari dito. Talaga? 100 years ang naging gap. Hindi talaga confirm kung bakit. Joke nung kanina na nagkaroon ng pandemya dito. Siguro dahil sa kabuhayan. Dito talaga, ito yung pinanggagalingan maliban sa Carmel. Ito yung pinanggagalingan ng isa sa mga na maraming mga isda. So mula nung pagkatapos ng unang siglo, pangalawang siglo, hanggang pangalawang siglo nawalan ng tao dito. Nung pagpasok ng pangatlong siglo, hindi na nawalan hanggang ngayon. Diba? Oo. Ayos eh, no? Paano mo nalaman naman yan? Mahilig ako sa isda. Correct, alam mo, mga 100 years na wala to, Oo. no? Kasi ganun naman dati. Kumbaga kung Nakikisali sa picture. Baka sama eh. Aray ka po kayo mo. para siyang ano to, maganda kasi peaceful city siya. Ah. Dito nga naging open ng kahit anong religious sect ka. Open ka dito mag-practice Ganda. ng beliefs. Ganda nun. Kaya yan. Magkano ang Christian at saka Muslim, ano? Kanilang mosque at ang church. Nakikita niyo yung sa kabila, yung city sa kabila. Doon, hindi Ano ko yung alam stand kung dyan? ano yan. Visit ka. Seryoso pa naman ako. I-research ko muna. Yun po ang iingatan nyo rito. Philippines? Yes. Ano yung siya Philippines? Ah, Dieta. Ken? Ken. Mata mo kayo masara? Ken, Kim Shama. Okay. Bye-bye. Yom Tov. Yom Tov. Thank you. Ken. Ito yung mga isa sa mga antiques na building. Hindi yan ginalaw. Ito yung pinaka-center niya, Beng, dati. Ito yung pinakapantalan niya. Oh. Taan niyo yan, mga kapatid. Hindi araw-araw nakikita yan. Learn to appreciate life. Learn to appreciate time. Learn to appreciate someone na nagbablog para makita niyo yung mga bagay-bagay at saka lugar na hindi niyo pa napupuntahan. Hindi to madali. Expensive una. Kailangan mo ng time, ng pera, o effort. Yan. Israel is one of the most beautiful country in the world. Totoo yun. Lalo sa mga Christian. Okay, nakikita niyo yung mga yan. Napakagandang tanawin. Lalo yung... Okay. Here we go now! Woo! Gusto nyo to, ha?
Lagyan tayo dyan, oh. Ganda! Woohoo! Maliligo pala kami rito. Camera ko! Wala pa naman takay. Tama na po na, uwi na kami. Oh my God! Pa rin may pantalo mo! Sungaling ka! Pante mo.
Basang-basa. Basang-basang-basa. Happy Bet? Yeah! Ayun o. Pero enjoy. Good. Enjoy kayo? As beach show. Yeah! Early in the morning. Dapat ito uwian eh. Tama nga. Ano ba naman po tsura namin kanina eh. Visit na yan. May pa-shower. Kaya mo. Lahat pala hindi ko na. Churro. Pag nag-boating po kayo dito at huwag kayo po sa bandang harapan. Kawawa po yung friend ko. Basang-basa. Porkit birthday eh. Sinasa niya na kami. Sinong basa? Dahil binasa kami, ayaw na namin dito. Dapat uwi.